What's up guys? This is Mike once again. Welcome back to my channel. Ngayong araw na to o ngayong hapon na ito, mag-aalas 4 ng hapon, tetest lang tayo ng generic microphone. Yung generic microphone na to ay nakalagay sa ating SJ6 Legend at gumagamit tayo ng microphone adapter from mini USB to 3.5mm na jack para magamit natin yung mga generic na microphone o yung mga mumurahin na lapel mic na nabibili natin. Upon testing sa bahay kanina bago ako umalis, walang effect yung volume level paggamit yung microphone na to, or hindi ko alam kung ano yung nagiging problema. Tinry ko siya ng level 6, level 4 hanggang level 1. So naka level 1 tayo ngayon. Malakas pa rin yung pickup ng microphone natin. Hindi ko alam kung saan yung problema, kung sa microphone, sa camera ba natin mismo na hindi na siya nagpa-function sa volume level niya, or sa adapter natin na ginagamit. So short test lang ito ng ating generic microphone. At papunta tayo ngayon sa JRS. Ayan, sa JRS magpapadala ulit tayo ng mga camera na pinagawa sa atin, combo cable. Today is Thursday and it's November 30th. So last day na bukas para sa paghahanda ng holiday. So last day ko na rin ngayon para makapagpadala, para bukas kung ma-deliver man yung mga item, nasa mga may-ari na yung mga item na ipapadala natin, para makahabol naman before mag-holiday. Hawak-hawak na nila yung mga item. Wind noise, lakas ng hangin. Feel na feel ko ang hangin sa mukha ko kahit nakasara ang ating visor. Problemang helmet. Yan, so problema ko na yung helmet ko guys, dahil napapasukan na ito ng hangin kahit nakasara yung visor. Lalo na pag malakas yung hangin, pumapasok talaga. So andito na akong JRS. Magpapadala muna ako at babalikan ko kayo mamaya. Yun guys, nakapagpadala na nga tayo dito sa JRS in less than 5 minutes. Natapos tayo sa mga pinadala natin. So bago ako umuwi, mag shoutout lang ako. Shoutout kay Vince Pangit Motovlog, kay Ragnar Lotbrock, kay Anoa Maulion, sana tama yung pronunciation ko, at sa lahat ng member ng Pampanga Motovloggers United. Shoutout sa inyong lahat. Yan. So pauwi na ako guys. Short test lang ito ng generic mic dito sa ating SJ cam. Tinitingnan ko lang kung ano yung pwede kong solution dito, kasi masyadong malakas yung pickup ng audio kahit na naka level 1 na tayo sa volume ng ating SJ6 Legend. So that's it guys. Kita-kita ulit tayo sa ating susunod na episode.